Kahit walang PDAF o Pork Barrel Fund, naniniwala ang ilang lider ng Pangasinan na hindi nito maapektuhan ang mga proyekto ng LGU. Narito ang isa pang exclusive report. Binuksan kanina ang Carabao Dairy Processing Center sa Asingan. Makakagawa na sila ng gatas, pastillas at yogurt sa pagtutulungan ng DTI, Philippine Carabao Center at LGU. Ito ay inimpisahan lang nitong year na ito, no? 2013. Ito ay kung tawagin ay para ma-improve yung productivity at capability ng mga small and medium enterprises. 850,000 pesos ang sinagot ng DTI sa mga equipment na mahagi ang PCC ng mga buffalo sa mga magsasaka. Kalahating milyong piso ang sinagot ng LGU at board member fund na pambayad sa lote. At ni Cinco, wala raw itong katas ng pork barrel o PDAF. So, in the age of the PDAF, na maski walang PDAF, nagawa ito. Naniniwala ang LGU na hindi maaantala ang mga proyekto sa kanayunan kahit pa tanggalin ang Priority Development Fund. Alam mo, ito po sabihin sa aking mga dating colleagues sa Kongreso at Senado. Nice try, guys. Okay? Simple lang. Just realign the lump sum of the congressman and put it in the various government departments, including Sunrise, how many congressmen have scholars? Ito po ay wala pong PDAF. Oo, kaya naman. Oo. At saka katulong po namin ang provincial government para po itayo ito. And the DTI. Agad namang itinurn over sa kooperatiba ang pagpapatakbo sa Dairy Center na inaasahang mapagkakakitaan ng komunidad.